Welcome to Bicol Epoxy. Now we will show you on how to turn these damaged tiles into a beautiful and stylish hardwood flooring. This process is called metallic epoxy coated concrete overlay. So let's start the magic. Right, so tinatanggal na natin yung mga damaged tiles. And then we use our planetary grinder para po matanggal yung mga uneven surfaces dun sa ating substrate. Tapos na natin i-prepare yung flooring natin. So, inalis natin yung mga damaged tiles and concrete profiling na tayo using our planetary grinder. So now, we're ready to apply the Tape Construct self-leveling compound. Okay, let's go. So now we will mix our Tape Construct self-leveler compound. Una, nilagay natin yung colored cement dun sa tubig para malagyan natin ng color yung leveler compound. So, na-mix na po natin yung Tape Construct leveler compound. So, ngayon, ipupuloy na natin siya dito sa flooring and we will spread it using our 𝐍𝐚𝐭𝐤𝐿 smooth squeegee. So, gagamitin po natin siya ng spike ruler. Ang ginamit po natin is yung ating 𝐍𝐵𝐿 spike ruler para po mawala yung air bubbles dun sa binuhos nating leveler compound. Alright. Tapos na natin i-apply yung self-leveler compound. So, natuloy siya. Tapos din tayo mag-sand. Inalis natin yung mga uneven surfaces. So, ngayon, we're ready to put the tape. Ito yung magiging grout effect ng flooring. So, we use filament tape. Ito yung gagamitin natin sa paglagay ng grout effect yung filament tape. Kasi ito, mas durable siya kaysa dun sa mga natural na tape natin, gaya ng masking tape. So, mas durable siya kahit hatakin mo siya ng malakas, hindi siya basta-basta napuputol. So, yan. After nito, lagyan natin ng grout effect. So, mag-apply na tayo ng another coat ng self-leveling compound para makakita tayo ng wood effect. So, yan. So, bago natin ilagay yung filament tape, yung tape natin, lilinisin muna natin siya ng maigi. So, gina-vacuum natin siya para malinis at dumikit yung filament tape and yung self-leveling compound natin. Nilagyan natin siya ng vertical na lines ng tape para sa grout effect. So now, maglalagay na tayo ng horizontal grout effect. So, gagamit lang tayo squala, tapos ibabagay lang natin siya dun sa
sa Secret Woods Love. Okay, so mag-aaral na tayo ng leather compound. So, ang mixture ko lang ito, yung isang bag is 25 kg. So, equivalent siya to 6.5 liters of water. So, una natin muna ilalagay yung water sa ilalim. Tapos, saka natin sa lalagyan ng leather compound. Para di siya bilikit sa ilalim yung compound. Tapos, mimix lang natin ng paddle mixer. Okay, papasayin muna natin yung surface ng substrate bago natin i-apply yung leather compound. So right, i-spread lang natin yung leather compound para even yung pag-level na. Tutulungan lang natin siya. Alright, so tapos na po tayong mag-apply ng self-leveler compound para po makakreate tayo ng wood grain. So ngayon tinatanggal na po natin yung tape na nilagay natin dun sa floor nung mag-create grout effect ng ating flooring. So tapos na din tayo mag-sand. So sinand natin siya ng konti para mawala yung mga unevenness ng floor. Tapos ngayon, lalagay na tayo ng primer, ng self-leveling epoxy primer natin. So, tara! Tayo ngayon, gamit yung industrial epoxy natin. Sunuluan natin siya ng konting patching compound para maging malleable pag ginamit natin pang patch. So, direct na itong primer and patching. Okay, so ongoing na tayong nagpa-patch ng industrial epoxy sa flooring natin. So, ayan.
So, as you can see, spread lang namin siya ng maigi para maging level yung epoxy. Alright, so, nandito na tayo sa last stage ng application natin. So, mag-a-apply tayo ng metallic epoxy coating. So, ngayon, ito na yung first coating natin ng metallic epoxy. So, yung client natin, they prefer the bronze color. So, yan. So, ini-spread lang natin ng maigi. So, we're done with our application process. So, ngayon po ipapakita na namin sa inyo yung result ng aming application. So, first up, we would like to thank our client, 𝐂𝐨𝐧𝐭𝐚𝐜, for trusting us with their flooring. And if you like this video and you want to know and watch more videos of ours for our next project, so please click like and subscribe. And then we also conduct our trainings, seminars, workshop. So if you're interested, please just contact us with the details after this video. Okay, so let's go.